tayo. Kaya mo lang siya. Ikot. Kanan. Kaliwa. At forward. Ibig sabihin niya, nagdi-dip na siya. Ibig sabihin, connected na yun nila. Nag-preparing na siya. Antayan mo muna yung mag-rain ang drone mo. Good morning guys! Dito ako ngayon sa bahay ng pinsan ko. I'm very excited guys kasi it's my first time to fly my drone. Naghahanap kami ng open space. Wala. Naghahanap kami ngayon ng open space para subukan namin yung drone. So, ayan na, dala-dala ng pinsan ko. Okay, wave ka nga. So, ayan. Part na rin ng ng adventure. Ayan, ito yung open space. Actually, isa siyang basketball court. Walang obstacle sa taas. Open na open siya. Ito na yung box. Ito na yung box at kukunin ko na yung drone. Naka-charge na yung battery. Okay. So, gagamitin ko ngayon yung mobile ko na Huawei Nova 3i. Tayo. Ito lang siya. Okay. So, same procedure. Buksan mo na yung app mo na DJI Go 4. Tapos, automatic na siya. Automatic na siya yung magde-detect yan. Hindi pa pala. Kailangan mo palang on yung drone. So, pag on, isang press, tapos pangalawang press, i-hold mo na. Antayin mo lang, iilaw siya ngayon. Ibig sabihin, pag umilaw na siya, andar na yung drone mo. So, pero ngayon, to make this drone connect to your mobile phone, i-press mo muna siya ng 9 seconds. May marinig kang tit. So, pangatlong antayin mo na ito Una. Pangalawa. Pangatlo. Ayan. So, ibig sabihin, open na yung wifi niya to connect to your mobile. Okay. Buksan ko na ngayon. I-connect ko na siya. Punta kayo sa settings ng mobile mo. Tapos, buksan mo yung wifi. Yan, nadidetect na siya. Yung pangalan ng Spark ko is Spark 556C77. Connect ko na siya. Connect. Naset ko na yung wifi niya password kanina. Okay, direkta na siya. So, tayo dun sa app DJI Go 4. So, ayan, nakalagay na dyan na connected na siya. Tapos, click mo yung Go Fly. Okay guys, ready to fly na tayo. Nakaset na lahat at medyo layo-layo ito ng konti. Kasi minsan nagluluko ang spark, kaya ito bigla kang banggain ng spark mo. Layo-layo ng konti. Tapos, first step, pindutin mo yung hover, fly. Tuyok dan, tuyok. Ayan siya. Kaway. Video tapos. Tapos, expanding, 360 expanding. Tapos, gusto mo siya lumapit. Ayan. Harap mo nung nag-video. Kaway, hello. Patras. Ang bilis. Bantay Forward. Ikot. Kanan. Kaliwa. At forward. Ikot.
Manang, say hi, Manang, say hi. Sorry. Ay, kumpiyansa. Okay, down. Down. Okay, so guys, nag-warning na si Saan kanina na low battery warning kasi isang bar na lang yung battery niya. So pag ganyan guys, ibaba mo na, wag ka nang sumugal na baka okay pa yan, pero dapat ibaba mo na. Guys, yung binili kong set ng drone ay DJI Spark Fly More Combo. So hindi lang isang battery ang nabili ko kasi pag Fly More Combo ang binili mo, meron na siyang isang spare na battery. So na-charge ko na to kanina. So pag mas maganda talaga pag meron kang spare, mas maganda nga tatlong battery mo, kaya lang hindi ka ako nakabili ng isa pa kasi 3,000 yung isang battery. So pag lobat na, automatic Palitan. pangalawang battery. So, pag pag kabit mo dun sa battery, ilagay mo lang siya dyan, tapos tulak. Huwag mong hawakan to baka mag-loose yung tulak lang. Automatic, kabit na siya. Okay guys, ngayon naman ituturo ko sa inyo kung paano magpalipad ng drone gamit ang RC controller. So simple lang guys, basic few steps lang, tapos mapapalipad mo na yung drone mo. Okay, dito tayo. So unang-una, i-on mo muna, at either controller or drone ang unahin mong switch on. So same steps. Gawas ang pupo eh. So sa drone, first button, tapos pangalawa, i-hold mo na siya. Antayin mo lang siya na umilaw. Ibig sabihin, pag umilaw na siya, naka-on na yung drone. Ayan, naka-on na siya. Ito yung itong dalawang controller na to, ito sa down, ito sa up. Ito naman ang spanning to the left side, tapos ito naman spanning going to the right. Tapos itong controller na to, itong stick na to ay dito siya ito yung pababa, paakyat, pakanan, tsaka pakaliwa, kung saan mo gustong pumunta ang drone mo. Okay? So to switch on the controller, first ipindutin mo lang siya, short press, tapos yung pangalawa i-hold mo na siya. Una, tapos pangalawa i-hold mo na. So pag narinig mo na yung titit na yon, tapos umilaw na siya ng pula, ibig sabihin naka-on na yung controller mo. The second step, i-on mo yung wifi ng drone mo. So pag on, pag naka-on na siya, press mo lang ng mga 5 seconds hanggang marinig mo yung isang ayan yung beep. Isang beep. Okay? Pakinggan mo lang. Press. Okay. Pag narinig mo na yung isang beep niya, ibig sabihin naka-on na yung wifi. Tapos, third step, i-connect mo yung drone dito sa controller mo. So, buksan mo muna yung antenna. Tapos, simultaneously, pindutin mo yung tawag dito, customize. Tapos, itong FM tsaka itong pause. Sabay-sabay ha. Okay? Ibig sabihin niya, nagbi-beep na siya. Ibig sabihin, connected na yun nila, nag-preparing na siya. Antayan mo muna yung mag-green ang drone mo. Pag nakita mo na yung green na hindi na nagbi-beep, ibig sabihin connected na yung dalawa. So simulan natin to hover, parang start flight. Pindutin mo lang itong dalawa, palabas. Hindi pala, letter V. So ayan, maka-connected na yung dalawa. Tapos pakitin mo yung drone mo. Ito yung kung gusto niyo ng pakaliwa na spanning niya. Ayan, pakaliwa siya. Umiikot siya pakaliwa. Tapos kung gusto niyo umikot pa kanan, ito naman, kanan. Yan ang gagawin niyo pag gusto niyo makita yung buong
buong area ng pakanan. Sige, sige. Ito naman, ito yung direction. Kung gusto mo mag-forward, pag-forward ko siya yung camera. Yung forward niya nakabase dito sa camera. Dito yung camera, pakita sa inyo. Okay, ito yung camera. So kung gusto niyo forward, forward natin na forward. Okay? Tapos paatras, ito naman paatras. Okay? Kung gusto niyo papuntahin sa kanan, ito naman pa kanan. Pakaliwa. Okay, yan ang basic na direction niya. Pero kung gusto niyo na combination, habang paakyat siya, paakyat na umiikot pakaliwa, ito siya. Oh. Paakyat, umiikot pakaliwa. Ay, ito pala. Pakaliwa. Dito pakaliwa habang naka-forward siya. Yan. Combination. Okay? So guys, very simple lang yung ano, parang nagko-control ka lang ng ano ng sasakyan ba, sorry. Dalawang ano na lang siya, oh, dalawang Bar. check nyo, dalawang ano na lang siya, dalawang Bar. bar na lang. So ibig sabihin malapit na siya maglobat. Kasi yung battery ng drone nasa mga 13 minutes pero gawin mo na lang 10 minutes kasi Para secure. yung another 3 minutes, yun yung time na pabalik siya sa'yo. Okay, makikita mo naman siya dun sa monitor ng mobile mo. Pababa, ganun din. Press down. Automatic, wala na. Patay na. So, switch off. Okay. May bomba pala yun. Switch off. Isang press tapos isang press na hold. One press tapos one press na hold. Very simple guys. So kung meron kayong natutunan sa video na to at paki-subscribe, paki-hit ang like button at kung meron kayong mga tanong, comment nyo lang sa comment section at kung meron pa akong mga gustong iparating sa inyo na hindi ko na isama sa video na to, basahin nyo lang ang description below. At kung gusto niyo pang makapanood ng mga ganitong video, i-click nyo lang ang subscribe button. Subscribe button, isama nyo na rin po ang bell para ma-update ko kayo sa mga bagong videos. Okay? See you guys. Thank you for watching. See you guys sa next video. Bye bye.